So guys, mau play ako lubay yo. Ano nga pumartro nun nga luto kami. Sorry kami klaro nga baga. Hindi ka pa guys, kinahutdan ni guys. Naubos ba ada mungkuhan. Naubos ba nira. Tsura. Ay. Sorry kami sa lini. Dahil na yung taklo yo, may mga pring. Kaya guys. Yo, kada niyo. Tawari may klaro. Ayun na. Adi. Okay ba madam kami na mga Pera madam, kami na mga bring home. di kami magawaray Kami. Hindi kami guys nga na-ori guys. Oray na kay ana mo ta surayan ang ako labing kamot man. ang problema mon kay alaw na imidyo na kami na matron. Ang mga patron na yun sir kay timbrano pa alas 11 alas 10 pala ali na era di mga ayaw simba na matron na. Kami Tapos, di mga darabawin ng mga silopin. Nakita nila ng mga silopin kanina ano? Ako manag to, mga patronizer. Okay. Di kami kay, anakong pumatulong kay mga sinisiring malay nga kaon-kaon la, baga may kami darang silopin baga. Balik ka sudli kay, ako man ito nga. kay ginimod naman guys. Ginimod na tanawon na hamon. Waray salin. Waray kung salin na baga buti niya eh. Sa amin kami na, nakahangrit yan kami kay. Huwag naman lang kami iniyan baka pansura-sura ini. Nahamon ka ulit kasi nakita itawat titinawa na lang nahamon. Oh, gulog na nga ni. Na guys, magutom na kami guys. Laki pa kami kaon kay. Ginimod naman ang kanan namon kuan. Shoutout diyan mga haranian badjangay nga barangay. Mga patunay yung sir, punta, so magpatrol nga ni, baga bani-bani ka ni darang yung masilopin. Eh, talo, iliwatani nga, or kaya nga namamatron. Di rin nakakaon kay ginimod. Di rin namamat, di makakaon. Kaya ako manitong kaya, una-una man yung silopin sa ano kumaon. Guys, ayaw guys pag mo ang kasangit kung matulong gani ka mo buti ka na nga sila pinitad Sunod, mamatron nga ni ka mo, mga tida mga ako mga kababayan dida. Ibisang nga, masisina kay ading ori nga mamatron gihapon. di rin na makakaon Di rin di mo ma- naman yung pagdara Di rin makakaon, kaya kinimod naman, ginuubos naman niyo. hindi mo naman yung pagdara di rin pa ka manakaon di rin pa ka manakaon ang plastic may sulod na Tagiya liutit pala, hindi rin makakasaway kay marang banghirang matron man. Pagkaon man lang ko na ito. Buka, kay pagkaon ganda dito, kay sukat hamon nga ori kami na mamatron. Paano daw kami ni mga kaon niya na, kay sukat yan na kay bas, alauna yung midya naman kami na matron, ngayon ay pag na nabibi wala naman lang kami sarili bis kan hindi nga pira ka guro yan ang pinaguro. kung rin pagkakaon ang plastic may sulod na mo kaya kung gutilan sulod pakitagdag mo pa naman ay na kami hindi rin na makakaon Ang tagsingkuhon ba kung na plastic? Ang tagko, ang street. nasukan kinagko ang spray pa kung plastic ano Di ani ba din eh, ang matron, ang balong matron. Kada kanira may usin nga bata kay amo kuno nera. yeah Parag dara ba. Amo ini tam na yung sinada. Baga imbalay-balay na namon, maray good. Ubos naman kuno. Balay-balay na namon yan eh. Maray nagot nira mga kami luwat yan kay sugan nag lugutom luwat kami baga niyan. Ba nalay tam kalukari ko nanon namon. biskan busog na ani ba biskan busog na gindaw pagkukat para may masulod na plastic Kami kayo tam dara baga may dara kay lang nga baga kwarta na may taga dining kwarta. Pero tam to yun ako matron man diri man dire ring home pagkaon na tamon ani ba kay nagdadara man ang plastic o kaya kung tagunting nga plastic ang dagko pa naman nga plastic ang gidadara kami din mga kaluluyan nga may trabaho. okay dire na makakaon kaya kay na Shout out ka din. pagkaon
Okay pa ni kaon guys. Kaya wala na. Binda rin sura. wala mabiling sura. Guys, what lang muna. Mauwi na kami guys. Oh. Guys, ay wala man napalit ng likuran. Amin tagiyan doan balay nga. Balay. Usan manin doan sura. Mauwi sura. At adi guys, okay kita. Nawungan ng panlawa. So, nagtuloy na okay pa ni paningog. Ginurog lang ako pagpakaon na ako mga bisita. Yan na kay ali kami sa buntag kalsada mapapansin kay bayan na siguro may dama malipatan ba nga. Kasi nga ka mo may napasalin suga dito ba. Amo tang buwan ba papansin na lang. Ani ba nga da nga makita ini nga mga video, baby mga sobra pa duhuli la kami. Sa tao din nga taga-Badyangay, sunod nga patron, salin-salin, ni kabad kami. Kay itnaori kay Roman. Kaya ramang gamin kami ini nga mga orhi nga. Mga matron. Matulunay yo. Ani ba nauna, wakay na kay nakakaw ng plastic puno na. Sa tao yung mga dito taga-Badyangay lo, Guys, siguro. ano yan ngayon guys kanan kon guys, ano yan ngayon bring home guys, ginagawa. Nagado na ako mga po. Wala lugod. Kawat lugod guys. Ginagawa to guys ano yan bring home. Salit, yan ah, baga, ini ko iya. Mamahay nga, namatron pa ko iya nga, wala lang mayang bring home nga dara. Kawat. Ginagawat man guys, bring home guys. Ginagawat. Sunod ko no, mamatron nga ni ko iya, baga, sayo pa ni na iya kay para makadamo. Di niya maunahan ba? Okay. Ginagawat nga ni oray na. Isuwa dyan nga panahon nga ni kay katgutom. Itsura maguri. Amoy ini kay labi na kay bisan wala mga buot na mamatron. Wala mga buot na mamatron na lang kay amo man kagutom dyan na din ang panahon na kalika. Shout out kami guys sa mga taga Badyangay guys, mao nga paton na yung tanan. Oo. Ay naunta nga sunod nga paton on tay naunta nga itna okay pag sarili nga pang gupte. Oh. Salin-salin eh. Salin gyapon. Naunta guys, sunod nga paton guys, itna okay naunta nga salinan kay kayo man lang. Pero man ladi din nga mga people. Guys, ang mga namatron ba? Naunta nga tunod yung plastic kaya ni pagsudli ha. Kay kayo man itna okay. Sang lisunod, no? Yan ay pangalit ka mga kaong guys, ang niya plastic puno na. Nasisi na kami, nasisi na. Ito na ako mga kabataan. Tingin mo. Kami nasisi na kami nga duha kay siyempre arayot ang pinanggalingan. Samar pa kami guys, samar. Samar pa kami, namatron na kami ni panuyuan na ba. Baka mo pwede rin dili pagkarat mga Tapos pagabot namon guys, Mga waray bisita. na. Pagabot namon, waray na sura. Kaya Problema ginimod naman niyo. pagabot na mo din eh. Dapat ko doon nila kamo mga alas 10:30 kay nagtitigang na ko nindot pangaon. Di pa ko nagtitigang itsimba. Ngangaon ako no. Kahit tawag guys, kaya mamorma hindi, kaya kunamong. Kita ano. Guys, guys, kutong. Tinawag na sila. Ginagudulo iya guys, kaya Di kami. kaya puno ka ng bringhom, tingkawat. Damo niya na Nagyapon guys. Itamo niya na baga kagutom, hindi tinawan na lang namon. Okay naman guys, mahimo guys. Wala magkamay mo kundi magpapansin na dito kundi maka sampita mo na. Ito guys, mga 30 kilo. Dapat bring mo yun. Kita ka to guys sa to halikod guys, nga ito nga may tricycle guys. Damo yung sulod. May balde Oh, may balde may balde. Ano man, makita man kamo ito hada paano ito. May tricycle nga may yelo. Damo yung sulod guys. Kami guys nga naman tunaw waray na. Nakon angkol guys, ade. Aniya bring kami ginkawat guys. Ginkawat. Asya guys kita panlawas kan panawon kita oh, bagan bis kanito may problema na pero yan gabi to gin katawa. Gutom na ito guys. Oh, okay, wala pa ito kita panguto. Ang nawang murag na pas mo. May na guys, ibog muriatik. Isang nawang manapas mo, pero malipayong gyapon. Nabisita mo ang pas. Nanti guys, kita tuh guys ang sobra guys ng mga handa guys. Kaya di ba guys, nagdadaka man guys ini kan plastik guys. Plastik na yung nagdadaka kita. Yung adi man guys sa sobra guys. Okay na good, no? Okay na. Oh. Mamingaway na guys, kaya di ba?
Mas ka, di pa kanila guys nakakaon, niya plastic puno-punuan na. Sanglit na okay na sobrang nga sura. Oh, di man ang pansit na ito. Okay na guys. Mamingaway na ito kanan. Sa mga taga-Bajangay, kuha nga matrunay. So, natuntang nga sunod nga pag patron dapat nakaon na nayangan magdaraga rin ka ng bring home dapat go tilit iyo gindadara dili ka ginihimod niyo ang tanan guys oh okay na ito guys sulod guys oh di puno-puno ka di man oh umingaway na okay na oh ati mo timod dilat amon yan agad gutom na god remind ako guys ha mga patronizer ha sunod ha kaon lang na kitangan aton bring home nga dara go tila dire kay tagag mo nandito pa gani ka makakaon ninyo plastic damo na sulod so asila to guys